O yang ako sa Carabao. Hindi ko gawa ng mulo. Mulo. Ano na eh? Ang mulo to. Ato na ito. Kailangan ko ito, Carabao. Pwede lang yan. Dito po tayo, driver. I love you. God bless. Alam mo, di ka na ako ito kung sinagyaw. Happy ako, happy yung taga. Malaga mo karoon, kumahawara ako dami. Ano nga po na? I love you. Diana and I will. God bless. Thank you for all your gifts to me, for Tito and I will. Lalo mga to. Diana, I love you apo, mga apo. Makansura ka mo sa amon, may dalo ko sa inyo. Salamat sa patawad na to. Salamat mo. Kapilan lang. Dami. Ang sila. Ang dami. Dami ito. Ang dami. Ang dami. Dami siya.